Bulacan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Kalusugan at bayanihan. Makinig para sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Villa ng Legazpi City. Siya po ay nagdigdig ang mga nakaaging alda linggo dahil sa may problema po yung sa iyang agom na nagparakulog ang tulak at nangangamba sila baka madala sa ospital. At ang ginawa niya kasi siya ay nirefer ng isa rin kapitbahay dito sa amin. Ang ginawa ko po kasi kulang po yung budget, pinainom ko ng Mega 1. I think 4 na kapsula isang araw, ano? So, 3 kapsula lang. Aga o tubanggi. Ngunyan sa pag-inom niya po ng ating Mega 1, pirang aldaw o linggo, Mga 2 weeks, naka-recover na siya. 2 weeks lang naka-recover na. So dahil na po siyang ininom na iba, Mega 1 lang. So ngayon po pag may pera kayo, umiinom pa rin para prevention. So praise God, talagang very powerful ang ating Mega 1 from Florida, USA na tinaw sa atin ng dakilang Panginoong Hesus. Ngayon, nakwento mo naman, bumalik ka ulit dito kasi yung apo mo, Lagyan ng amazing juice. sabi mo, galing na sa mga hospital, doktor, ilang doktor na hospital lahat ang tulong doktor kasi nagpara ang problema, sobrang sipon, abo, nakainom na mga bulong for 6 months hindi gumaling. Dahil may siya dok ng 6 months. Mga perang kulang. So mga antibiotic lang. Antibiotics, pinainom mga antibiotics at ibang gamot. Salbutamol, cetirizine. Sa tulong doktor na yun, mga porres, ilang buwan siyang uminom ng mga synthetic drugs o sa doktor mo. Perang Mga 1 kulang. week ang sa kuya ka doktor. Pero, Hindi, doon sa isang doktor, 1 week. Oo. Tapos, another naman, nag-check up naman ako. Tanay naman na, naray. Lipat naman ako tapos try ko siya kung Hindi mo na pagsabihin tabi ang doktor at saka hospital. Ayun po. Nilipat mo uli. Hindi pa rin naray. Nilipat mo uli. Oo. So, nakatulo kayong consultation bago din sa kuya. So, simula na siya para abo, sipon, perang linggo o buwan siya nagpara-abo sipon na hindi gumagaling. Aluido. Mga perang Mga magsi 6 months nga. 6 months. Pero, Ang sinasabi ko sa inyo, 6 months na ang abo, sipon, hindi gumagaling. Saka kayo pumunta sa akin. Nung pumunta ka sa akin, ang tinay mo lang, Amazing Juice at saka Miracle C. Amazing Juice, Miracle C, ang pinainom mo lang. Ilang araw, ilang linggo, nakita mong may kagalingan yung apo mo. naubos so sarong box. Sarong box? Mega amazing juice. Amazing Juice. Sarong organic. Sarong blister. Oo, yun. So, more or less, isang linggo lang. Oo, sabay-sabay ko ito. So, isang linggo, ano na nangyari sa anak mo? Naka-recover na. So, in 2 weeks, totally nawala na. Oo, dahil na siyang amo niya. Wala nang amo talaga. So, praise God. Magpasalamat tayo sa dakilang Panginoon sa Ako Kristo. din yung mag-alala yung amazing juice. Siyempre, kasi doon gumaling ang apo mo, natulungan ang apo mo, ay kailangan, kaysa sabi nga natin, gumaling ka na, bakit mo hihinto? Huwag mong putulin, mag-maintenance na lang tayo. So yan tabi, ano masabi mo sa ating mga amazing Diyos? Ako na napasalamat ko sa imo do sa pa kay Wayman na nagtao di isa ko yung tao na naturuan ako na dili narahay sa ako so ako ako. So magpasalamat tayo kay Lord na natulungan kayo, ang asawa mo, ang iyong anak at marami ka na rin na mga nirefer dito, nirecommend mo na si mama mo, si Francine, sino pa? So lahat po sila natulungan ng ating produkto. So ano ang masasabi mo sa ating mga nakikinig, nanonood ngayon?
Hindi, ano masasabi? Re-recommenda mo ba ang ating mga produkto sa kanila? Lalo-lalo may pagkaramdaman. Turo ko rin sa Indo na maray na bulong, maray na para sa kuya na matiyan ko managarahayan talaga. Na-experience ko ba ang pagmati ko kang so. Ikaw umiinom ka na rin? Opo, Dok. Okay. Talagang nagsabay-sabay kami niya ako. Ikaw ano man ang health concern mo? May ano ako, heart enlargement. May heart enlargement ka. Tamang-tama yung ating mga produkto. Tapos, so high blood ko, nawara. Okay, gumaling ka rin. Palpitation. Palpitation mo, okay na rin. Normal ka na rin, hindi ka na nagpapalpitate. So, yan po mga minamahal kong kababayan na ito po ay isang pagpatunay ng ating mga produkto talagang nakakatulong para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. Ang kailangan natin, sabi nga, there's no harm in trying than none at all. Parati tayong manalig sa dakilang Panginoong Hesus. Pagdasal natin, bago tayo uminom nito at maniwala po kayo, sa ako po naniniwala na malaki po, hindi ko masabing 100%, pero malaki po ang magagawa nito para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. So maraming salamat, Madam. Congratulations. Tapos, nag-recommend sa Kodig Dio si, Manay Silya, so kataning may si Silya de Belen. So congratulations din, Manay Silya de Belen, yan na dahil sa iya. dahil Ako sa na imo kami naging nais instrumento ka ni Lord para matulungan itong ating kababayan na gumaling siya, gumaling asawa niya, gumaling yung apo niya, at marami na rin natulungan ng ating mga produkto na galing sa Amerika. Maraming salamat, magandang umaga, God bless, and always pray. Okay, magandang umaga po mga minamahal kong amazing people. Andito po si Nanay Nilda Flora from Malabog, Daraga Albay. Before po, ngayon po andito siya kasamang kanyang kanyang anak na lalaki kasi linggo na nakaubo ay hindi po gumagaling sipon. So bumalik po siya ngayon, pero ang kanya pong sasabihin, yung nangyari po sa kanya dati, may vertigo siya, laging nahihilo pagkatapos ang sasakit ng mga kamay. Pero noong siya po uminom ng ating Migawan 4 capsules a day, ay in just 15 days, gumaling na po, nawala na at hindi na bumalik yung kanyang pagkahilo, pati po mga sakit sa kanyang mga kamay. So nanay, pakisabi mo sa kanila kung ano ang nangyari, kwento mo, at paano ko natulungan ng ating Migawan. Gayon man po, so bulong na pigkon sa kuya ni Doc Joey Pipito yung Migawan, saka yung Miracle C, saka tong Mega at saka Multi 5. So para Amazing 4. opo, So dati lagi ka na nahihilo. kukuha yung namamanhid yung kamay ko, saka yung tuhod na kulog. Masakit ang mga tuhod mo. Opo. So nung uminom ka po ng ating Migawan at yung mga iba't ibang produkto, Naalis naman. naalis na. Opo. So hindi na po na bumalik. Hindi na po. Kailan pa po yan nangyari? Mga ilang buwan o taon na? Kuwan pa, isang taon naman. Isang taon na. Opo. So gumaling ka at hindi na bumalik. Opo. O beruin po ninyo yan. So unang-unang pasalamat tayo kay Lord Jesus Christ at sa itong ating mga produktong galing Amerika. At ano po masasabi ninyo dun sa mga kakilala mo, kamag-anak at yung nanonood sa atin ngayon? Ano po masasabi ninyo? Pwede mo po na sabihin sa kanilang subukan nila para matulungan sila. Kuwan ko po, ading aki ko nga. Yung anak, kaya po sinama mo ngayon ang anak mo. Opo. Kasi ilang araw o linggo nang inuubos siya at saka may Dalawang linggo na. 2 linggo na hindi gumagaling. Hindi pa gumagaling. Kaya siya po bumili ng ating mga produkto sa ngayon para sa kanyang akos, sa kanyang anak, at siya rin ay iinom muli para hindi na bumalik ng Kasi ilang taong ka na, nanay? 66 ngayon. 66. 66 ka na. So medyo mahina na rin ang immune system. Opo. So mga minamahal kong mga amazing people, ito po si Nanay Nilda Flora ng Malabog, Daraga Albay, nagpapatunay ng kanyang vertigo
at mga masakit sa kanyang kalamnan ay natulungan in just 15 days ng ating mga produkto tulad ng Mega One at Miracle C at iba pa. So sa lahat ng nanonood dyan, kahit anywhere in the world, pwede po kayo mag-order sa amin. Dyan po sa ating page, Doc Joey Bitito page, pwede kayo mag-order. O ganun din po sa ating cellphone number na 0910-4482-598, 0910-4482-598, or pumunta po dito sa ating booking office sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, in front Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City. Laging tandaan natin, ang magandang kalusugan ay daig pa ang isang katutak na kayamanan. Magandang... Okay, amazing people, andito po si Amazing Mel Navarro Millares ng Kamalig Albay. Meron po siyang isi-share sa atin before na uminom siya ng ating mga produkto, at ngayon po nakainom siya, pati na ngayon po yung kay mother nakainom na rin, at isi-share niya po kung ano po na itulong sa kanila ng ating mga amazing products. So Mel, paki-share nga sa atin. In advance, happy birthday pala. Thank you daw, advance din. Ano po, dati po lagi pong nasakit yung dibdib ko, tapos may acid din po ako. Acid reflux. Opo. Tapos po, yung time na pumunta ako kay Doc, yung payat ko. Sobrang payat mo. Opo, parang- Ngayon sexy ka na. Yeah. Sobrang tama na Doc. Ano po, para pong lantang gulay yung ko noon, yung pakiramdam. Tapos nung nag-try po akong uminom noon, Amazing Trio, yun po, mga ilang weeks lang po, na po ako ng magandang pakiramdam. Hanggang ngayon po, pabalik-balik na din po ako kay Doc na nabili. Malaki ang nagawa sa inyo ng amazing products natin. Pati si nanay, di ba umiinom na rin ang mama mo? Opo. Ano naman ang naitulong kay nanay? Ano po, yung sa tuhod po. May arthritis si nanay. Nung uminom, gumanda, nakalakad na siya ng maayos. Opo. So praise God, hallelujah. So ano masasabi natin sa mga nanonood ngayon? Ano po, wala naman pong masamang mag-try kasi maganda po yung resulta na nyo po pag uminom po kayo ng product ni Doc. Kasi po ako, ang tagal ko nang umiinom. Po talaga, amazing po talaga. Okay, congratulations. Thank you Good po, luck. Doc. And thank you, Lord Jesus Thank you Christ. po. Salamat. Sino mga testimonial natin? Yung gumaling na pumunta sa doktor. Sige, mo rin. Pagkatapos. Okay, magandang hapon, amazing people. Andito po ang ating kapatid na si Mr. Willie Adra. He's working sa Naga. Last year po ito, pumunta sa atin. At due for operation po siya sa kidney. Kidney stone. Kidney stone po. Ayan. At actually po, bago siya the following day dapat operahan siya. Pero nag-decide po siya na instead magpa-opera ay pumunta po sa atin at uminom po siya ng ating amazing products. So ipakwento po natin kay Mr. Willie Adra kung ano po ang nangyari at bakit na hindi na po siya naoperahan. So pakikwento po sa ating mga kababayan, amazing Willie Adra direct from Naga City. Sige sir. Ako po si Willie Adra po na trabaho ko sa Naga City. Hindi gawin to, no? Nakatira pa ako diyan sa Umukong Legazpi City. Nung pumunta po kasi ako, nung nagpa-CT scan po ako, tapos laboratory sa ultrasound. Na-detect po sa akin yung kidney stone, tapos yung yung prostate, enlarged na po. Pumunta ko po ako sa doon sa BRTTH, pinacheck up po doon sa yung kay Dr. Hayson na operahan daw pa ako ng kidney stone. For operation na po na mayroon na po
Napauna ko na, naka-schedule na po. Ngayon po ay ngayon po unless na magpo-opera po ako, pumunta po ako dito kay Dr. Bitito dito po sa Cabangan, Legazpi City upang Okay, magandang hapon sa ating mga amazing people. It's me, ang lalaking hindi tumatanda, Doc Joey Bitito. Na-miss ko kayo kasi kararating lang natin kagabi from Manila. At ito, ay tayo munang anchor ngayon para magkadaupang palad tayo. Pero before I proceed, ay congratulations nga pala yung mga nanalo sa raffle last Sunday. Namely, Lijado Odicinado, Piodoran Albay, 1,000 pesos. Susan Ibanez, Cabraran Hobilyar Albay, 2,000 pesos. Carmen Bilga, Matagbak, Tabaco City, 3,000 pesos. Marjeline Paila, Pandan Ligaw. Ito po yung kanina andito yung pamilya, yung nanay, kapatid. Nanalo ng 4,000. Tapos inabil ni Mrs. ni nanay, yung mother ni Marjeline ng mga produkto uli. Kasi po ay yung tatay nila, si Felicito Paila ng Ligaw City, ito po yung na-stroke. May asthma, nagpapa-usok araw-araw, nanghihina na. Nung uminom po ng ating mga amazing core products, naka-recover, hindi na nagpapausok at malakas na ang katawan. Kaya inabil uli nila yung kanilang pinalunan. Alex Nicredo, bye-bye TWL by 5,000 pesos. Ito po yung consolation prizes natin. Ang ating pong grand prize this coming August 19 sa birthday ko. At ang cash prize po ng 50,000 at marami pang ibang prizes. Kaya for every 3,000, 1 raffle ticket. Kaya mag-avail na tayo at tayo po ay makakahabol pa. Yan. At of course may panawagan pala ang magiting na General Manager Jody ng Kamalig Water District na ang problema sa tubig ngayong tag-init, sa araw medyo mahina, pero sa gabi naman po malakas naman, may tubig po diyan ang Kamalig dahil nga po sa volcanic eruption ng Mayong Volcano. Yung pong hanggang ngayon baga aktibo pa ang Mayong Volcano, naglalabas pa ng mga usok, mga tawag yan, yung ashes, at yan po ay nakakaapekto sa tubig. Okay, sinisip-sip niyan. Nasa malapit lang kasi ang lugar ng Kamalig. Yung mga nakapaligid na lugar ay apektado niyan. And of course, yung heat index po natin ngayon, sobrang init. Kaya po apektado ang lugar ng Kamalig. Kaya nananawagan si GM Jody na medyo ano po natin ang ating sarili ay maunawaan natin na ito po ay hindi kapabayaan nila pagkos ito ay due to sa mga nangyayari ngayon. Be under control. Kaya sa mga taga-Kamalig po ay pero babalik naman po yan pag nahinto na ang activities ng Mayong Volcano at the same time. So, pag tag-ulan na, lalakas muli ang tubig yan po sa Kamalig, Albay, at ang nangangasiwa po ng ang Kamalig Water District sa panguna ni GM Jody. Yan, okay. Thank you so much sa inyong lahat, lalong-lalo sa mga taga-Kamalig. At of course, ang ating pong pag-uusapan ngayon, dahil nga po sa sobrang init, mag-ingat po tayo.
Magdala po tayo kung tayo lalabas ng umbrella or ng cup. Ako kanina, lumabas ako, naka-cup tayo. Pero hindi pa rin sapat. Nagdala rin ako ng tubig. Ito po ang tubig ko. Lakers. Kasi ito po magcha-champion ngayon. Dahil kay LeBron James, kahit 41 years old. Dahil nga po sa sobrang galing niya. Okay, so yan po ay magdala po tayo ng tubig, ng shade, para po maiwasan po natin ang dehydration. Pwede po kayo matumba dyan, di ba? Kailangan po ay tinatawag natin na proactive. Hindi pa nagkakaroon ng problema, wala pang problema, mayroon na tayong solusyon. Yan, proactive po yan. Ganon din po sa ating kalusugan, proactive, para po tayo maging healthy, katulad ni Doc Joy Bitito, going 72, very active, wala pong maintenance drugs, bagkus iniinom lang natin. Ang iniinom natin since 2008, ang ating mga produkto, mga natural supplements na galing po sa Florida, USA, proven and tested. Yan sinasabi, proven and tested, na ito po ay nagpapalakas ng ating resistensya. Nililinis ang ating system. Yan. Sabi nga nung isa, Dok, umiinom ako nito. Kako, pang ano lang yan, antioxidant. Mega A lang ang katapat niyan. Sa atin, 4. May Miracle C, 5 klaseng natural vitamin C. Kailangan ng katawan kasi hindi tayo nagpo-produce ng vitamin C. May Mega A, mga super fruits. Ito po yung mga super antioxidant. Yan po ang halos kapantay nung isang nagbibinta dyan ng supplement na galing po sa damo. Yan, di ba? Ito sa atin, Mega ay mga super fruits para po to neutralize free radicals. Meron tayong multi-5 capsule, 5 klase mga mushrooms para mapalakas ang ating immune system. Yan ang wala sila. And of course, ang ating pong Mega 1, 21 very powerful ingredients. Very powerful ingredients para po for overall health. Kaya po binansagan itong Amazing 4 na kahit anuman po ang inyong karamdaman, malaki po ang nagagawa nito. It's proven and tested po ang aming mga produkto. Hindi po ito ay amin pong nire-recommend kung kailan pa lang. Hindi. Since 2008, ang ating mga produkto nag-umpisa sa Amazing Trio, Miracle C, Mega I Multiplied. Then dinagdagan natin ang Mega 1 noong 2019. Okay, kaya po tayo ay very, very optimistic na tayo po, marami po ang matutulungan. Katulad nga po kanina, bumalik ulit dito si Nanay at ito po matagal nang umiinom ng ating mga produkto. Dati ang dami sakit nito. Si Mrs. Pe Rebelo, may high blood, lung problem, mataas ang sugar. Robelo. Pero po nang uminom sa atin ng ating mga produkto, lumakas, nag-normalize ang sugar, yung lung problem niya ay nagkaroon ng magandang lumakas ng kanyang lungs, yung high blood niya nag-normalize. Kaya recently, pumunta siya sa doktor kasi para ma-check lang siya. Nagpa-doktor siya last April 15 at ang kagandahan, hindi na siya pinabayad ng doktor kasi ang sabi sa kanya, wala raw siyang sakit. Yan. Hindi alam ng doktor na ang sikreto niya ay umiinom ng ating mga Amazing 4 products. Pero for the first time, sinabihan sa ng doktor, wala kang sakit, kaya wala kang babayaran. Pero po ninyo yan. Yan po, tanungin ninyo si Mrs. Robilo, yan po sa anong lugar yun? Kamalig o Daraga? Dito po from Albay. Di ba? So, yan po ang napakaganda
At ganun din po, yung pong Magiting na dating board member, dating vice mayor, na may sakit sa puso at ang daming problema. Problema sa katawan, I think 86 si Sir Reyes. Ito po ay nung pumunta sa atin, ay ito po ay maraming sa karamdaman at natulungan po natin in less than 3 months. Bumalik siya sa kanyang doktor. Hindi naman po sinasabi yung mga iniinom sa atin at nakita siya po ay napaka-ganda na ang kalusugan. Wala nang sakit sa puso, wala na pong high blood, wala na pong mga naramdaman. Balik na siya doon sa kanyang farm. Yan, very active na naman siya. At kahapon nga ay bumalik dito at nagpapareduce na ng dosage. Di ba? So kasi ito po ay, remember, ang aming produkto ay mga pagkaing natural, mga vitamina, minerals na kailangan ng trillions of cells natin. Kailangan po ng ating mga organs, kailangan nating immune system. Kaya po, kailangan iinom pa rin tayo. Yung synthetic drugs nga, gamot yan, may chemical. Ang sabi sa inyo ng doktor, karamihan na ito'y maintenance na. Di ba? Ay much more na ang Amazing 4 na all natural na ito talaga dapat maging maintenance natin. Kung magaling na kayo, bibigyan namin kayo ng maintenance. Di ba? Maintenance sa iinumin ninyo para maiwasan bumalik ang inyong mga karamdaman. Pag medyo masama, dudublin lang ninyo. Di ba? So maiwasan po ninyo ma-hospitalize. Maiwasan mapunta sa punerarya. Di ba? Kasi sabi nga, may kasabihan niya, ganito po kasi karamihan ng tao ay trabaho ng trabaho, negosyo ng negosyo, kakain ng masarap, mag-enjoy. Pero hindi nila iniisip ng katawan nila ay nangangailangan ng mga vitamina, minerals na kulang doon sa mga kinakain nila. Okay. So ngayon, inatake sa puso, dinala sa ospital, mga ilang linggo, nagbayad ng 200, 300,000. Pagkatapos, nagkaroon pa pala ng block sa mga arteries. Ang sabi, ito, kailangan na ninyo magpa-opera. Diba? Magpa-opera, dali na kayo sa heart center, di ba? Magpa-bypass operation. Gagastos kayo, halimbawa, 1 million, 1.5 million. So, pinaghirapan po ninyong pera, mapupunta lang sa ospital, mapupunta lang po sa mga gamot, mapupunta lang po sa mga laboratories. Yan ang nangyayari. Kaya pinaghirapan ninyo for 20 years, maaaring maubos lang. Samantala po, mayroong paraan para hindi maubos ang pera ninyo. Ano ang gagawin natin? Ganito po yan. Kumain po tayo ng mga masustansyang pagkain, more on fruits and vegetables, less fats, sweets, and yan po, fats, sweets, and yung mga maalat. Yan, di ba? Okay, yan pong iwasan natin. Okay, tapos, or exercise tayo, walking sa paligid ninyo, lalong-lalo na umaga, magpasikat tayo ng araw. Kasi vitamin D po yan. Uminom ng maraming tubig, at least 8 glass of water, lalong-lalo na ngayon pong, tayo po ay masyadong mainit. Di ba? Iwan ko lang kung El Nino na ang tinatawag nito. Di ba? At ano pa? Ano pa ang kailangan natin? Kailangan matulog ng wasto, 7 to 8 hours a day. Ano pa? Ang kailangan positive attitude, more prayers, at huwag kalimutan
na hindi uminom. Huwag kalimutan ang Amazing 4 from Florida, USA. Kailangan po yan. Maniwala kayo. Si Boboy Manzano, ano ba ang pangalan nito ni Boboy? Nakita ko sa kanyang interview na siya po'y kumakain lang once a day. Sabi niya, biblical yan. Mga 1800 pa ang mga tao. Nagre-research din po siya. Ang kinakain minsan lang isang araw. Actually po, pwede po yan. Totoo po yan. Pag kumain po kayo ng isang bis lang isang araw, may supplementation kay katulad Amazing 4, maiwasan po ninyong magkasakit. Ang pagkain po natin dyan ay more or less mga 11, 12, 1 or 2. Yan. Tapos, hindi na po kayo kakain. Tubig-tubig na lang. Tubig-tubig. Ano ng buko. Yan tinatawag nilang fasting. Hindi po yung fasting na wala kang kain. Yung ginagawa ng Muslim. Di ba? Ito po, fasting natin na isang bis ka lang kakain. Kasi too much eating, iyan po ang nagbibigay sa atin ng mga iba't ibang klaseng karamdaman. Kasi ang bibig natin po, ito ang makasalanan. Gusto kain lang ng kain. Di ba? At ang kinakain niya, gulay, prutas lang, isda. Di ba? Totoo nga naman po yan. Ang meat kasi, ano po yan talaga, bawal sa katawan. Pero paminsan-minsan, mga once a month, pwede naman. Once a month, di ba? Konti lang. Kung gusto po natin umabot na higit 100, pwede pong gawin natin yan. Okay. Pero kailangan po may Amazing 4 kayo. Di ba? May mga Amazing 4 products tayo. Yan po ang dapat natin gawin. Okay. So yan po ang ating pong dapat na malaman para po tayo ay tayo po ay ating pong makamtan ang magandang kalusugan. Kasi mahirap ngayon, bawal magkasakit. Kung pupunta kayo sa government hospital, nako, ang daming feedback sa amin. Pipila kayo ng layo-layo, may doktor ka, mamaya after 3 hours may doktor, mamaya pagbalik mo, kukuha ka ng mga laboratories, mamaya pagbalik mo after 1 week o 2 weeks, iba na naman na doktor, mamaya pakukunan ka naman ng mga laboratories. Iyan po ang feedback sa amin. Okay. Samantalang, kung ikaw nasa privado, halimbawa sa Tanchuling, example, kay Dr. Villanueva, magaling po yan. Isa sa pinakamagaling sa Pilipinas. Ayan. Masusubaybayan ka. Medyo malmal nga lang ng konti, pero alam po ninyo, buhay ng tao nakataya. Buhay ng tao ang nakataya. Hindi po ang buhay ba, kalabaw, baboy, baka o buhay, special, isa lang. Kaya mahirap po tayong, mahirap tayong magkamali. Sabi nga ni Steve Jobs, yung may-ari po ng Apple dati, he died with pancreatic cancer at the age of 56. Sabi niya, ang tao raw, kung ikaw maraming pera, you can delegate halos everything. You can delegate na may bibili sa iyo ng pagkain, bibili ng magluluto, magdadala kayo saan, kung may eroplano ka, daling ka kung saan, may piloto. Basta lahat ng gusto mo, pwede. Pero pagdating daw sa kalusugan, may sakit ka na, hindi mo pwedeng i-delegate. O itong sakit ko sa'yo na, bayaran kitang $1 million. Hindi pala, sabi niya. Kaya habang tayo ay malusog pa, sikapin na natin na mapangalaga sa ating buhay na hindi po tayo magkaroon ng matinding karamdaman. Kasi po ang matinding karamdaman,
Halimbawa, liver cancer. Halimbawa ay pancreatic cancer. Kung kayo po dying na, wala na po, goodbye na. Di ba? Yung bilyonis mo, maiiwanan mo sa mundong ibabaw. Hindi mo alam kung saan yan sino ang makikinabang yan. Di ba? Wala kang madadala kahit piso sa iyong kakabaong. Kaya habang pa rin ngayon, andito po kami para tulungan kayo. Okay? So mga minamahal kong kababayan, don't go away. Magti-testimonial muna kami. Then ang lalaking hindi tumatanda na si Doc Joy Bidito will be right back after a few minutes. Stay tuned. Testimonial na. Thank you so much. Thank you, Lord. Amen. Okay po mga kababayan, kung minamahal, may bisita po tayo ngayon. Ang ating kababayan na si Sir Raul, na pumunta po noong May 6, 2020 po, kasama niyo po ang kanyang butihing may bahay. Tatanungin po natin si Sir Raul kung bakit siya nakapunta noon at nakapag-avail po ng ating mga amazing products. Ano po ang dahilan, Sir? Kwento po ninyo sa amin kung ano po ang dahilan at nakapunta kayo noong stopping noong May 6 dito po sa ating opisina. Ang nangyari kasi sa akin, biglaan lang yung pag-ihip ko ng dugo. Mga 3 days na pumunta ako sa isang doktor. Nag-consulta ko kung ano ang dapat kong gawin. Nagbigay sila ng gamot. And after 3 days, yun pa rin. Humingi pa rin ako. Bumalik ako. Ang sabi nila, mag-ultrasound daw. Pag-ultrasound ko, yung result, binasa niya. Ang advice niya sa akin, pumunta ba ako sa isang doktor, specialist, oncologist, para tinanong ko po siya kung anong gagawin ko doon. Sabi niya, magkukuha daw ng sample at biopsy. Pag sabi niya ng biopsy, naisip ka agad na pagbalik nito ng resulta, it's either stage 3 or 4. Kaya, nagano ako sa Panginoon na i-guide niya kung sino ang dapat pumunta. Biglang nag-ano sa isip ko, si Doc na Joey, na naririnig ko na rin siya sa Programa sa radyo. programa niya sa radyo. Sinabihan ko yung miss ko, dadaanan man lang natin, sabi ko, si Doc, hindi na tayo pupunta doon. Kay Doc na tayo pumunta. Pagdating ko dito, pinabasa kay Doc yung result ng ultrasound ko. Tapos sabi ni Doc, i-try daw itong ano. Pinainom nila ko ng amazing po at saka yung juice ng 3 o'clock. Tapos sinabi niya ko na ang susunod na gagawin ko, uminom naman before dinner. 6 o'clock, uminom na naman ako. Yung misis ko, nung matutulog na kami, nagtakasya, straight yung tulog ko hanggang umaga. So talaga maganda yung tulog mo. Oo, maganda. Biglaan nga, nagtaka nga isa. Dati, hinahirapan ka matulog ng straight. Hindi ako makatulog. Hindi ka makatulog. So may improvement ka agad. Kaagad. Kinamagaan, yung ini-expect ng sakit bago mag-ihi, talagang sobrang sakit. Nawala na. Yung sakit ng pag-ihi mo, wala. Before mag-ihi, at Masakit. pagkatapos mag-ihi, sobrang sakit. Nung nakainom ka ng Amazing 4, nawala. Wala. 2 days ko lang uminom 3 at saka 6. Pag-ihi ko ng umaga, wala nang dugo. Pero malabo pa rin. Malabo pa rin. Pag last time naman, uminom ako, by 1 o'clock, pag-ihi ko, maputi na. Clear na. Clear na. Dati dugo ang inihi. Oo, wala nang sakit talaga akong naramdaman. 24 hours. Wala pa ng 24 Wala pa hours. 24 hours kasi 3 o'clock ako di abot. 1 o'clock pa lang. 22 hours pa lang. Puti na yung ihi ko. Yun kaya doon ako nagsabi ko sa misis ko, sabi ko, talagang kailangan mo talagang tawagin na amazing. Tingnan mo nung nangyari sabi ko sa akin. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, wala na pa akong nararamdaman na sakit kahit ano. At saka bigla kong lumakas yung ihi ko. Dati mahina. Pati yung stamina mo, sir, maganda na mo. Maganda na. Wala yung parang mabagal ba yan. Mabilis-bilis na kung ngayon Maglakad. Nararamdaman ko rin sa sarili ko. At saka pinagpapawisan na kayo ngayon na maganda. Sobra Sobra na pawis. pawis mo.
Nalilitox yung katawan mo. Sobra-sobra. Gumaan talaga ang pakiramdam mo. Parang it's a miracle. Kaya nga sabi ko sa miss ko, kailangan talaga ang amazing talaga ang tawag dito. Kaya pala sir, because nangyari sa iyo, marami kang kaopisina na dati na pinapapunta mo dito. Oo. Dahil sa gusto mo rin silang matulungan. Matulungan, Iyo po. para hindi na sila mahirapan. Sobra kasi ang hirap mo na naranasan nila sa mahal ng gamot. Opo. Dito, Saka, mura. balisa po, pag nagkakasakit, balisa tayo. Ay wala silang magawa. Oo. Iniisip na lang palagi yung sakit. Sakit. Oo. Saka yung pag na-hospital, baka maubos yung pinaghirapan ng napakatagal na inipon. Yung unang ang dalawang babae na katrabaho ng asawa ko, yun nga, pati yung papa nila, yun din pares din sa akin ang wala na, okay na sila. Kaya, Iyo po. kumbaga, magaan na sa pakiramdam nila kasi yung parang inisip ng burden sa kanila, wala na. Okay na. So, congratulations sir, talagang anong nangyari sa inyo, himala. Ibo. Ako kasi sir, ang sa akin dyan, ang magaling parati ang Panginoon Diyos. Ayo. Ginagawa ng instrumento itong ating mga produkto. So congratulations sir. So sa mga nanonood sir ng ating mga kababayan, ating mga kamag-anak at yung mga kaibigan natin dyan, ano po ang may-recommenda ninyo sa kanila? Punta nyo na ito si Doc para hindi na kayo makaranas ng sobrang sakit at saka magkaroon kaagad ng solusyon ng problema nyo. At magkaroon ng peace of mind. Peace of mind. Yan ang importante. Masarap mabuhay Opo. na walang sakit na Oh. niyaramdam. Okay sir, congratulations and mabuhay po kayo. So mga minamahal kong kababayan, ito po ang ating isa nagpapatunay, si Sir Raul, na talagang umihi na po siya ng dugo, hindi na makatulog ng mahusay. Pero nung uminom po ng ating mga amazing products natin, ito lalo ang amazing 4, and one day lang po yung pag-ihi niya ng dugo nawala. Yung nakatulog rin po kagad siya ng mahimbing, at ngayon po 1 month pa lang ay tuloy-tuloy po ang kanyang paggaling at maliksi ng lumakad. At yun nga po, sabi niya, parehas kami pinagpapawisan. Kasi pag pinagpapawisan po tayo, ibig sabihin, healthy po tayo kasi nalilitoxify ang ating katawan. So sana po sa lahat nating mga kababayan, meron din po kayong mga health concern, huwag po kayong mag-atubili na kung hindi po malayo man po kayo, pwede po ninyo akong tawagan. I-search lang po ninyo ang Doc Joey Bitito page, i-like lang ninyo or i-follow para po kung ano man po ang concern ninyo, may chat po ninyo sa amin. At kung kayo naman po ay gustong pumunta sa amin, dito lang po tayo sa harap ng Bangko Sentral ng Pilipinas, dito po sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. At gusto naman mag-text sa atin sa 0998-975-8121 kasi po kami andito para tulungan po kayo. Ang amin pong mandate galing sa Panginoon Diyos na lahat ng tao dapat natutulungan sapagkat iisa po ang lahi natin, isa po tayo bilang isang Kristiyano na gusto natin tulungan ang kapwa Kristiyano at bawat Pilipino. Maraming salamat. Magandang araw at Umaga po, mga minamahal naming nanonood sa amin ngayon ay andito po si Madam Cherry, taga Maslog, Legazpi City, na siya po ay ang kanyang asawa dati ay na-stroke noong 2021 at hindi na po makalakad. Talagang grabe ang sakripisyo nito ni Madam. At siya po ay uminom ng Amazing for during the time hanggang sa yung kanya pong wheelchair ay bininta na sa akin at para makabili po ng ating mga amazing products. Ikwento mo, Madam, kasi sabi niya ngayon, yung kanyang asawa po dati, hirap na hirap sila. Ngayon po ay nagmumotor na, nag-drive na ng motor. So it's amazing kasi ngayon bumalik siya at bumili po ng ating mga produkto. So Madam, kwento po ninyo sa ating mga nanonood yung nangyari po sa inyong asawa.
last 2021 po, Dok, inatake ang asawa ko. So, dinala namin sa ospital at nung ilabas ay totally stroke na talaga siya. Talagang hindi na Hindi na siya makalakad. Nakahiga na lang sa Nakahiga tama. na siya. Tapos nung nangyari, ay may reseta sa kanya itong Gamot. na hindi naman sa kanya talaga Tumatalab. tumatalab. Sabi niya, ay, alisin mo na itong mga gamot sa akin kasi hindi na talaga ako Hindi niya kaya. Hindi, wala na talaga ako Pag-asa. nararamdaman na pag-asa. Sabi ko, ano naman ang gagawin ko? Sabi niya, hanapan mo ako ng magandang gamot para naman gusto ko pa mabuhay. Kaya na-invite ako ni Mrs. Olimpo. Oh, Miss Olimpo, na yung anak niya, na yung anak na niya natulungan daw, natin na kasi nagkaroon kung may ng leukemia, cancer. Opo. yung anak Oo, niyang na dalagita, kinikemo po, nagkikemo. na. Sabi ko, inanap ko yung office mo. Nakalata ko, alam ko ba, doon pa sa may BCGB. Opo. So, hinanap ko ang makalipat dito sa Albay. Tapos may kapag na Bangko sa Sentral. Bangko Sentral. So, dito na ako nagbili ng gamot sa'yo. So, ngayon, nung nakabili ako ng gamot, dahil meron pa ako ng budget, nasa Lucia siya. Mm. So, uminom siya ng Mega 1 noon. Naubos na, naubos na yung isang box. May pagbabago agad. Nakalakad siya. Nakatayo na siya. Tapos nawala yung mga manas niya. Mm. So, ngayon, So ilang linggo po yun, ilang buwan bago siya nakatayo? nakalakad? madali lang. Mga isang buwan lang. Mahigit isang buwan. Mahigit isang buwan lang. Oo, mahigit Na isang dati buwan. ay nakahiga na lang sa kama, ngayon nakatayo. Oo, madali lang makaskas yung Makaskason. Kaya nung naubos Nung yun, naubos na yun, sabi ko, wala na akong pambili. Dapat i-use natin. Sabi ko, kausapin ko na lang si Doc Joey na ano kaya, kung nakatayo ka na, gumaling ka na, nakalakad ka na, wala nang gagamit ng wheelchair mo, italit ko na lang yung gamit. Para i-use yung pag-no. kaya pala sabi mo sa akin noon, o Doc Joey, pwede ba ang wheelchair to, ibenta ko sa iyo, at ibili ko ng itong mga produkto mo natural na nakatulong sa iyong asawa. Sabi ko naman, para tuloy-tuloy nga ang paggaling, okay. So, nung pinainom mo siya noong mga produkto natin, ano nangyari? Tuluyan siyang Tuluyan gumaling. siya gumaling. Praise God. Sa ngayon, nagmumotor na siya. Jesus, praise God, hallelujah. Nakakatulong na siya sa akin sa pagsain, Yes. kaso, syempre matanda na siya ngayon. No. Yung ugali na naman. Okay. Ay, hayaan mo na yan. Gagabutin natin. Hayaan mo na yan. Yung ugali na So, ano po masasabi mo sa ating mga Maraming produkto? salamat at talagang amazing. Amazing talaga. Products. Ngayon, eto, bumalik ako kay doktor Oo. para bumili naman ako, nagkonsulta naman ako kasi Para sa iyo bumalik naman. na naman yung aking hyperacidity dahil stress na nga ako Okay. sa sobra na naman ang kanyang Kaya relax kasawayan. siya. Laging magdasal tayo sa Opo, Panginoon. opo. Positive attitude. At ito mga produkto natin nakakutulong. Opo, So ano magaling. po masasabi ninyo, Madam, sa mga nanonood sa atin ngayon? Doon sa mga nanonood at hindi pa nagsubok na bumili ng gamot ng Amazing Treo at saka Amazing 4, Mega 1 at saka lahat ng produkto. Subukan nyo na kasi hindi kayo magsisisi. Talagang may pagbabago, Very, very may ako nga ito, o tingnan mo, masakit ang aking katawan at saka ang tiyan ko. Ito nag-try ako ng green tea. Okay. Naramdaman ko parang nawala na yung hapdi ng aking bituka. Yeah. Kaya lahat ng mga hindi pa nakapag-try ng gamot ng Amazing Treo, punta na lang kayo dito kay Doc Joey Bitito sa tapat ng Central Bank. At mabait si Doktor kung kulang ang inyong budget. Pwede nyo na lang kausapin. Hinganan nyo na lang ng discount. Kasi ako nga, ito, nag-avail ako ng discount. So, kung gusto nyo mag-member, pwede. So, maraming salamat, Doc. So, thank you so much, Madam. Talagang Salamat. God is good. God talagang gumagalaw siya para matulungan ang ating mga pasyente. Kasi ang sinasabi ko parati, ang ating Panginoong buhay ang gumagawa para po tayo matulungan. At ginagamit lang po ang ating amazing products, ang amazing po na yan. So salamat, hopefully si Sir ay tuloy-tuloy ang pagaling, tuloy-tuloy magkamo magdandahan lang pag-drive ng motor. Okay, amazing people, andito po si Amazing Mel.
Navarro Millares ng Kamalig Albay, meron po siyang isi-share sa atin before na uminom siya ng ating mga produkto at ngayon po nakainom siya, pati na ngayon po yung kay mother, nakainom na rin at isi-share niya po kung ano po na itulong sa kanila ng ating mga amazing products. So Mel, paki-share nga sa atin. In advance, happy birthday pala. Thank you, Doc.